Babae naman po arestado sa ilegal na online bentahan ng verified e-wallet account sa Bantay, Ilocos Sur. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Matagumpay na nabitag ng otoridad ang isang babaeng sospek sa iligal na online bentahan ng verified e-wallet account matapos ang isinagawang operasyon sa Bantay, Ilocos Sur. Isinagawa ang operasyon itong Miyerkules, January 28 na nagresulta sa agarang pagdakip sa sospek matapos mapatunayang sangkot sa ipinagbabawal na transaksyon sa online platform. Ang sospek ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 12010 o ang Anti-Financial Account Scamming Act, kaugnay ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon sa pulisya, ang naturang operasyon ay bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa mga cyber-enabled financial crimes, partikular ang mga online scam na gumagamit ng mga verified digital accounts. Muling pinaalalahanan ng publiko na iwasan ang pagbili o pagbebenta ng mga verified e-wallet accounts at agad na i-report ang kahina-hinalang online na gawain upang maiwasan ang pagiging biktima ng scam. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM